Welcome back to my channel. So today maglalaro ako ng Squid Game ng Roblox. Nakikita ko kasi siya sa TikTok kaya ito yung content ko guys. Like the game. Okay, ganyan. Ano to? Where's the trash? So, kung hindi niyo alam yung Squid Game, ano yun? Netflix series. Panoorin niyo siya guys. Ang ganda. Meron sa Facebook naman. Kahit hindi kayo mag-install ng Netflix. Meron naman sa Facebook. So, maghintay tayo 1 minute muna. Ano ba naman kasi? Vietnam. 222. Dit min. Ano ba sinasabi niya? So, mag-igat muna tayo dito since wala pa namang game. Dito ako nag-spawn, di ba? Kawawa naman to. Kasi may baba. Ito, ang cute dito, guys. Ito, hindi ko to alam. Walang ganyan sa Squid Game. Pero may ganito talaga sa Squid Game. Yung may mga higaan. Kung sino man nakapanood na nun, sobrang ganda, di ba? Basta maganda siya guys, recommend ko siya panoodin niya. Ayan. Dali. Next game. Ano yung next game? Ayan na. Ito guys, yung red light is red light, green light. Kapag ka sinabing red light, green light, pwede kang gumalaw. Pero pagka hindi na, ay pagka ganun, pagka huminto na siya, hindi ka na pwedeng gumalaw, kundi mamamatay ka, ganun. Ganun yung sa may Netflix series. Okay, hintayin natin to. Ba't ganito yun? Ang dami players. Which is, madami man talagang players. Simnida. Ayan, girl, patay kayo, kala nyo. Kasi kayo malikod. Manika yung pumapatay dito eh. I mean yung sensor. Pero yung pumapatay sa ating baril. Simnida. Korean siya guys yung ano. Yung Squid Game. Simnida. Uglad talaga tayo mamamatay. Simnida. Ayun guys, kita niyo manika. Ayun yung nagse-sensor ng motion. Panoodin niyo ito guys, yung simnida. May timer din siya, kailangan niya makapunta doon. Ayan, simnida. Oh my god. Hello. Ito guys siya yung ano. Nagmo-motion detect. Ba't ako makakayat? Wait lang. Pabilis siya ng pabilis. Pag mga shimi-shimita. Ang cute niya mare. Tingnan niyo. Ba't nakiwala yung katawan ko sa ano? Sa paa ko. So, tapos na yung ano, game. So, punta naman tayo next game. Yung next game. Sana may next game, no? Ano kaya yung next game nito? Sana yung next game is yung honeycomb. Kasi yun yung next game sa Squid Game. Or puro lang siya dun sa, or puro, ano lang. Kung magmamasim nila, ayun. Hi guys. Ay, yun na naman. Park naman. What game is this? Simnida. Namatay ako. Pakatagigs. Namatay ako, girl. Ano ba naman yan? Ano ba naman namatay ako? Okay, last. Kita natin yung music. Ano ba to? Hindi siya matouch. Ayan, yung music niya. Sobrang ganda dito guys. Panoodin niyo. Gusto niyo kwento ko na lang sa inyo. Guys. Meron kasi doon.
maglalaro kayo para sa pera. Dapat may pigi dito may pigi. Para sa pera. Kumbaga merong madaming players. Tapos kung sino yung matitira, yung matitira, isang matitira, sa kanya na yung pera. Pero pagka natalo ka, na-eliminate ka, patay ka talaga. Kahit yung pamilya mo, kahit may pamilya ka sa labas, patay ka pa din. So, ayun lang ang kaanoan ng Squid Game na yun. Like the game. Ayun, nabasa ko na. Ito, ganito yung logo ng game. Ganyan. Yung pangalan pala ng game sa Korean. Pero hindi ganyan yung logo niya na yan. Hindi yan yun. Ito yung logo niya. Ayun o, yung circle, triangle, tsaka yung square. Yun na. Last. Oh, bibilis na ba ako bubutik to yun? Bilis. Ba't ganito? May mga line na yun, oh. Hindi ko alam kung bakit. Ang sakit naman sa mata. Ang dami naman chat. 99 plus. Sinida. Ano? Patay kayo, di ba? Ay, namatay na sa harapan ko, girl. Namatay na naman ako kanina pa. Hindi naman ako gumalaw. Ano ba? Uy! Uy! Ano ba naman to? Stuck na naman ako dito kasi nga naman gano'n naman ako. Ano ba naman yun? Lagi na namamatay. Wait lang. Paggalawin niyo ko. Paggalawin niyo ko. Ano bang ginagawa mo dyan, girl? Oh, uy, paggalawin niyo ako naman. Nahulog lang naman ako. Ayaw niyo lang paggalawin. Uy! Hanap pa ako ng isang Squid Game naglaro pagkatapos nito. Kasi ito yung red light, green light lang. Walang ano. Second game, walang third game. Walang ganon. Pwede yung glass. Pwede yung maganda yung glass. 고구마지였습니다. Uy, pataka paggalawin niyo ako, mare. Hindi ako makagalaw. Mag-start na yung game mo. Tignan mo, nag-start na. Hindi ako nakasali. So, wait lang. Iba naman kasi yan eh. End ko na natin. So, yan lang. Thank you for watching. Nahanap ako ng isang Squid Game na laro. Yung madami talaga siyang game. Hindi yung isa lang. So, yan lang guys. Don't forget to subscribe and like this video. Bye!